hapon vlog. Wala dali sa bye-bye karon para magsuroy-suroy. Kunin ko ninyo para kunin ko rin yung magsuroy-suroy ko dali sa bye-bye. Ulit yung panahon. Nag-andam ng mga mananagat sa ilang mga panagat. Sila andang sa ilang mga panagat. Pamulol sila andang sa ilang mga kakot sa ilang mga po. Parasa na. Parasa na. Libur. Manampong mana mana manampong lagi akot di ko ana Ingat kaya ang kapunon karon kay tinaw bilang langit o hangin o tinaw ang dagat pagkanin. Unsa mo? Burnay? Ano burnay gud? Dagana oy. Dagan lagi. Dagana no? Saan? Kasi ito mailangan ay burnay. Kana bula na, burnay na. Ano sa mga Dito daw. lagumaya pa yun. Lagumay kayo? Kita ka? Burnay gid eh. Kita niyo wala? Go ahead. Pwede na ako mag-video, pwede na? Okay. Gusto na vlog ko ba? Nga, i-blur ang face. Mga flag na yun. Ito na o. Tumatay mga to ka na. Tumatay mga anak, burnay na siya. Ano mga burnay, dagang sana no? Para... Dagko Ito ka. na kanya po ano? Dagang flag po ha. Kanyang ko ba na? Pag-asa mo taga dito mo? Park City ko. Pwede na ako mag-video? Tara guys. Hindi ko makasabad. Vlog yung Kabra ka di ka? Dari kayo. Tara, vlog yan. Kaya ko lang tek. Kung isay mo ang kuhan. Dagan kayo. Wala pa? Dagan di kasi lagpuha o. Wala, hindi ka na magbago wala. Gaunsa mo, ya. Gaunsa mo. Gaunsa mo. Gaunsa mo, gaunsa mo. Gaunsa mo. Aywa. Puna kayo. Sabi ko sa unahan din, balik kayo nito. Diba itong unahan din? Sila nakandam na sila ng mga panagat kaya mga taas na sa lawod. Balik na ko sa agi kay Minaw na dito.
nauna. Balik ako sa akin. Kaya ko lang sa akin. Hangin din dito. Hangin din. Hey guys! Naglabayag balas. Nakay nakuha? Nakay nakuha? Ha? Ano? Bago na? We. Bago na? Ano? Bago yun. Ba, sa mo kadaghan. Kita lang pa niyo ko. Naka nakakuha na. Langit ini? Oh, daga na kay kinalutan oh. Kinalutan. Uy. Sunball fight. Sa gani? Sun fight. Yang kinalutan mo din. Bibo man yung baybay. Ngayon na nilabayag balas. Buwat-buwat daw sila. Apoy nang huwag ano. Si tao na yung singalan eh, Burnay. Singalan, singalan. Ay, nakapalo, bitaw po niya. Uy, bitaw po niya, boy. Bye-bye. Dah. Uy, kinsa mong anak, uy, kinsa mong anak. Uli na ko. Wala nang kuhan, adlaw. Ito. Okay, mga bata sa bahay ko. Mag-4-9 ay Tula. Sunball fight. Mga goodbye na, ulit na po. Hindi magpangit sa bahay. Goodbye.